Isasama po sa kauna-unahang cultural profile ng Infanta ang aabot po sa 250 na cultural properties matapos ang isinagawang public validation ng Cultural Mapping Team noong Marso 19 hanggang 20. Ayon po sa ulat, sa pamamagitan ng cultural profiling ay itinala at ididokumento ang mga yamang kultural ng bayan upang mapangalagaan ang lokal nitong kasaysayan at tradisyon. Pinangunahan ng Municipal Tourism, Culture and the Arts Office ng lokal na pamahalaan ng aktibidad kung saan sinuri ang iba't ibang uri ng cultural mapping domains ng bayan. Kasama rin sa external validators ang National Commission for Culture and the Arts, Pangasinan Polytechnic College, Banaan Museum at isang lokal na historian. IFM News. IFM News. IFM News.